ng ilong. Why? Touching my big nose. Hi, Shavi. You cannot do it. Tinitingnan mo si Elena? Tulog si Elena? Slapen? My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling Magandang hapon mga Inday! So ngayon lang ako nakapag-vlog kasi ayan, busy. Oh my gosh, grabe yung mga pagod namin mga Inday. Tapos nag-organize yung mga, ayan, mga dala namin sa caravan. So ngayon naman, time to relax. So magsuswimming kami sa river dito sa Aisel mga Inday. And mamayang hapon dadating yung mama ni Dudong. So, what's up love? Magba-barbecue kami, pati yung stepdad niya. So yun yung mga ganap namin. Pero ayan, siguro mga short video lang yung makukuha ko kasi alam nyo na naman. So papark lang namin dito yung sasakyan, tapos maglalakad kami pupunta sa river. Ayan, pwede maligo dun mga Inday. Ayan, lipat kami ng ibang mapagpaparkingan. So ayan, if kaya yung water, ayan, kaya naka-ready ako para pwede tayong makapagtampi sa mga Inday. Kaya, kasi yan sila, wala yan sila sa problema. Kahit malamig yung water, hala sige. So ganun yung mga tao dito. Pati syempre may dugong dot siya si Dudong Gamay. So ganun din siya. So kami ni Elay na magpapaiwan. So ay hindi naman kami pa rin sabay ni Dudong maligo kasi yung isa bantay talaga kay Elena. So ayan. Uy, nakatulog siya. Hindi, gusto niya siya lalo na magtulak kay Elena. Parang ano to siya. Feeling kuyang-kuya na talaga siya. Mama, helpin now, ah? Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Sabi say hi. Hi mga tita, tito. Tita, tito. Tita. Mga Inday, ito na ang simula ng pag-itim ni Inday Val. Ayan, so pero yung summer dito mga Inday, hindi kasing init ng summer last year. Last year, grabe. Kumbaga para akong So kanina dun kami banda, if nakikita nyo dun yung mga tao, and nakita nyo yung nag-football si Dudong tsaka si Dudong Gamay. So nagstay lang kami sandali, kumain. Kalimitan na pumupunta doon mga bata, may mga baby. Ayan, may mga ganun din sila, may mga stroller din sila na dala-dala. Tapos para sa mga bata sa naglalaro sa sa buhangin, saka sa tubig. So ganun. Tapos ngayon, ayan, lipat kami ng lugar mga Inday. So ayan si Wibi na nakakaalam. So hayaan natin siyang i-tour tayo. Ayan si Dudong Gamay yung tour guide namin. I'm gonna look first here, ha? Ha? Yeah. So mga Inday, oh, ang ganda. Actually, ayan, restaurant siya. Restaurant to mga Inday. Ay, tutur ko muna kayo dito sa pinaka-garden nila. Kasi may mga photo sila. Parang mga exhibit number 1. Ayan, oh. So, ito yung makikitang mga trees dito sa nilalakaran namin. Ayan.
Ganda, no? Ito, ayan, yung pinakita nila kasi yung ano, oh, parang foggy siya, tapos may sunset. Sunset sa likod ng picture. Ganda ng pagka-picture. Ayan. Ganda. Ayan. So, mga ganon, iba-ibang klase. Meron pala doon. Pwede doon maglakad. Kaya lang, iiwan na ako ni Dudong tsaka ni Dudong Gamay. So, babalikan ko na sila, mga inday. Tingnan nyo. Ayaw magsuot ng t-shirt ni Dudong Gamay, kaya hinahabol siya ng papa niya. Sabi? Oh yeah, ang dami daw ng mga bee. Ang dami nga naman. Yeah. Alam nyo dito, mga inday, yung mga bombang ganyan, laruan ng mga bata. So, ayan yun, sa mga playground, nilalagyan nilang ganito, bomba. Tapos naisip ko sa atin sa Pinas, very gamit na gamit to. Diba? Hindi lang sa playground nila. Tapos binibenta pa nila yung tubig. Sa amin sa summer, ganun. Ayun, minsan pag walang, kasi yung sa amin, yung bahay namin, medyo mataas na part. Minsan yung sa ano, sa water, minsan hindi umaano, alam mo, yung pressure hindi umaakyat sa place namin. So, ayun, no choice, napapaigib ng ganyan, bomba. So, ganun kahirap, mga inday. Tapos dito, nasa playground lang. Yay! Oh, so this is hanging. Paso pa. Mga inday, so andito kami sa part na hanging bridge. Si Papa andon. Say hi, Papa. Oh, kasi hindi pwede yung may may stroller dito para and for safety. Pwede naman kasya, pero yung kasyang sakto lang. Nakakatakot naman isama dito si Elena, di ba? So, kami na lang muna. Ayan, itutur ko si Dudong Gamay. Careful, ah. Mahangin. Wait. May kumagat sa paa ko. Oh. Bubuyog ata. Hi! So, ayan ang view, mga inday, oh. So, yun yung restaurant na dinaanan namin kanina. Oh my gosh. Pag mahangin siya, umuuyog-uyog siya. Pero, ayan, hindi naman siya hindi naman siya nakakatakot super, kasi tingnan tingnan mo naman yung di ba may mga balon-balon pa sa gilid, tsaka yung alam mo yun, yung stability niya okay. Diba, nakakaano nga tayo ng hanging bridge sa Pinas na, alam mo yun, sino yung mga nakaano dyan, mga inday, sino yung mga nakaranas ng hanging bridge na yung kahoy, tapos yung mga tali, may tinali-tali siya, tas kahoy, tapos imagine pag nasa gitna ka, parang dinuduyan talaga na manginginig yung paa mo. Dito carry naman, tingnan nyo, nakakapag-vlog pa ako, so hindi siya naman dangerous. Kasi syempre, pag dangerous siya, hindi ako mag-vlog, unahin ko si Sabi. Di ba, mga inday? Ayan, oh. Ang ganda ng view. Okay, you can do it alone now, yeah? Careful. Yay! We did it! Bye-bye! Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. Mga inday, hindi ko tingnan nyo, nakaganito ako. Buti hindi na lang ako sana si Idudong kasi. Akala ko kasi yung river na maliit na river lang pala. So sila lang, actually hindi naman sila naligo, naglaro lang sila sa
parang buhangin. And bukas pupunta kami yun na yung malaking river. So yun yung pupuntahan namin bukas. So ibabalik ko tong isuot. Wala kasi akong, sabi ko nga kay Dudong, kasi balik namin sa bahay sa Friday. So bibili ako ng kasi pag sa Belgium kasi mas maganda yung mga river doon ata. So bili ako ng pang swimming. So ayun mga inday. Ito nag-iisa lang tong dala ko ngayon and di din naman nagamit. Bukas siguro magagamit ko. Siguro. Depende sa tubig din ha. Alam mo naman tayo. Hindi tayo sanay sa malamig na tubig. Dito pinapatos nila basta tubig at makapag-swimming sila. Kasi nga 'di ba pag kumbaga winter dito, depressing time daw. Depressing, eh? Pag winter, but now it's good with weather. But 1 week. Hello. Ay nababalik na muna kami ng camping namin, camping place. Kasi 3 plus na, tapos mga alas 5 pupunta dito yung mama at papa ni Dudong. So ito yung view mga inday, diba? So province life, buhay sa probinsya, parang ganito lang. Mamaya nga pala, ayan, pagdating namin maglalaba ako mga inday para habang maganda yung araw mainit, so matuyo siya sa labas. And bukas, bukas Thursday, tapos sa Friday alis na namin para before kami umalis wala mga labahan pagdating sa bahay. So lalaban ko na lang din siya if hindi magising si Elena at hindi syempre ng atensyon, mag-seek ng attention. Ganda, no? I like the view. You're my best view. Wow. Tignan yung mga ibon mga inday, nagpo-photograph siya. Kasi ang ganda tingnan, no? Ska jag titta där? Ja. Det är såna här klaxar. På det ögon. No, ito din, nagkumukuha din siya ng photograph. At least ako naka-video ako mga inday. Video sa akin sila, picture, kumukuha sila. Is that rare birds? Ne? Niet zo'n grote groepen, meestal niet in groeps. Okay. And that is in the group, Yeah. so it's rare. Not the birds, but the group. Yeah. Oh, la la. Ayan mga kabakahan. Ayan. More moments later. Eens even kijken. Mga 1 hour ago, kakaalis lang ng mama at stepmom ni Dudong. Stepmom. Step dad. Ayan, step papa. So, kakaalis lang nila and ayan, alam nyo na, hindi ako masyadong konting video lang yung kinuha ko kanina. And nahihiya akong mag-vlog pag andyan sila. So, ayun, okay naman. Maganda yung namin. Tapos, may gift sila kay Elena tsaka kay Dudong Gamay mga inday. Since, di ba, nag-birthday si Dudong Gamay. So, ayan. And, di ba hindi kami nag-party. Pumunta lang kami ng Dino Park para i-celebrate doon yung birthday ni Savi. So, ayun yung tatlo. So, ayun, yung mga kaganapan today. And, nakakatuwa kasi nga, diba, nag-barbecue kami kanina. Tapos, vegetable salad. Tapos, nagdala sila ng cake. Yung mama niya. So, yun. And,
Ibe mama. Awan ko sa'yo. So, ayan, magbo-walking kami sandali before matulog mga inday. And, ayan, si Eday ano lang niya ng milk. So, inaaliw-aliw pa ni Papa. Hindi muna niya pinapatulog para hindi matulog kaagad yan. Para mamayang gabi maganda yung tulog niya. So, ayan, hindi makadisturb ng mga nasa caravan na malakas ang iyak. Pero so far, okay siya mga inday. Okay yung caravan experience ni Inday Gamay. So, hindi yun yung in-expect namin. Kaya nga nag-practice muna kami dito. Netherlands lang to, part lang to ng Netherlands. Before kami pumunta ng Belgium sa Sabado. So, ayun, that's all for today mga inday. And, ayun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe naman po. And paki-hit yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Summer, bye-bye guys! Sabi yung bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.